Mga unggoy. Ayun ang malaki. Ayun, malaki na. Yan, binibigyan ng pagkain. Di, hagis mo lang. Sasaluin niya. Magaling sumalo yan. Bigyan mo nag-iisang tiyempo, sabi ko. Bidyoan ko. Sana siya? Yan. Galing naman pag hagis. Oh, wala. Yun, o, diba? Galing na sumalo. Ah, sige, hagis. Ayun, o. Dami nila. Magaling sumalo yung mga yan, eh. Oh. Oh, bumaba na. Ayun, o, wala. Lumapit na isa. Dami na nila. Mukha nga ni Marco yung isa, oh. Yung pinakamalaki, oh. Takbuhan silang lahat, eh, nung pumasok yung malaki. Oh, yan yung pinaka, ano nila, pinaka pinuno nila. Pag lumapit na lang, alisan na sila. Ito yung isa sa baba. Bababa na siya, oh. Ayun na, bababa na siya. Uri niya, oh, laki, oh. Walang makalapit, eh. Pag nandiyan na siya, takbuhan lahat, eh. Talaga yung gusto kong pagkain. Sarap. May talong.
Ay, Diyos ko. Kaya pa? Puta. Sige mo lang. Sige mo lang. Exercise ko na. Sakit. May taas pa. Oh, Diyos ko. Nene, B, ano? Oh, dahan-dahan, ha? Shit, ang ganda. Wag na. Kung wag niyo subukan, kung gusto niyo masisira ang buhay niyo, wag. Si Chris Amay! Ay, Diyos ko. Hindi ba bibigay ito? Picture mo daw si Jai Jai. Sa taas ang picture. Wow, ang ganda! Ay, putang ina mo. Wow! Sakit. Oh, look at that. Oh, yung hotdog, sulog na. Asan na kayo? Ay, layo pa. Wala, nakakatakot. Si Chris Amay, be, bawakan mo! Kaya nga wala akong salami. Nakakatakot. Putang ina, bilis. Wala na. Chris Amay! Umayos ka dyan po, ninam ni. Ang taas-taas. Hala. Bukas na. Hala. Nakakatakot. Hindi, pasa-pasa yung camera maganda. Mula sa mula dito sa baba. Mula dito sa baba. Pasa-pasa. Ulit. Mula dito sa baba, kuya. Oh, ito, kita. Ulit. Ako ka dyan. Umayos ka dito ni. Tapos pasa mo. Hilo ka. Binababa na. Pasa mo. Magkaya ka, tapos pasa mo. Okay, magkaya kayo pasa nyo. Hello. Kasi ka na mga agad. Paano dito eh? Picture ako dito. Oo. Tayo ka dyan. Ay, hindi dapat pala ako nakalis. Baba na ba? Baba na? Maganda sa taas? Mahangin, sobra. Oh. Teka lang, hindi ko pa nakita eh. Oo. Kaya nga eh. Sa bus pa lang. Ano mo masabi niyo sa pag-akyat nyo? Sobrang sarap po ng mga tao sa Pilipinas. Sobrang Gago ka vlog to. Huwag ka na magsalta. Interview lang po. Ano pong masabi niyo sa experience sa pag-akyat sa parola ng Agno? Masarap! Masarap. Pakiramdam. Yan po ang mga sumuko, hindi na uulit at ayaw na ulit. Ayan. Gusto ko ba? Video ko kayo pababa. May na ako na mag-video. Ako na. Ayaw ko na yan. 0.5 mo. Oh! Uy, hindi ba ito masisikipan? Ang ina ka. Bari-bari. Bari-bari. Yan, mag-vlog. Magulo ka mayo mo eh. Mas stabilize naman ni Tito yan. Mauna ka, kumuha Merong din. stabilizer yan eh. Sige, mauna Parang ka. sa akin. Para ako magbablog. Sa picturean si Jai Jai. Oo, ang dami. Nakakapit lang sa taas eh. Nakakatakot. Mag-screenshot na lang kayo sa video. Parang mas madaling bumaba ni ko nung nakapaano.
Nag-iisip kung magpapaa siya o hindi. Umihi pa eh. Umihi. Mga napagod. Ano naman yun? Uulit pa po ba kayo? Pwede. Sa parola ng Agno? Pag may 1K. Pag may 1K. Uulit pa po ba kayo sa parola ng Agno? Oo. Oh, ikaw, uulit ka pa sa parola ng Agno? Yes. Yes. Tama yan. Ikaw, uulit ka pa ba sa parola ng Agno? Hindi na? Huwag nyo nang akitin yan, guys. Ay, mali. Yan, hindi na uulit yan. Kita nyo nung pagod na yan, no? Uulit pa ako. Ulit ka pa? Tama yan. Ingat dito. Meron nga. Aray. Hindi. Ang ganda talaga ng Umbrella Rocks. Dito lang sa Agno, Pangasinan.